こに行くの? So today, luxury tayo ulit. Pupunta tayo sa Hotel Okura, Manila, sa Resorts World to, no? I think. So, since luxury hotel siya, dapat mas mataas yung expectations natin overall. Starting with yung parking. Okay, so finally, nahanap din natin yung parking. Sobrang masalimuot siya hanapin. So, yung mga signage sa taas, hindi nyo rin masyadong maiintindihan. So, pag naliligaw kayo, huwag kayong pasok lang ng pasok. Magtanong kayo sa guards kung nasaan siya. Basta, yung parking complex niya, hindi siya luxurious, no? Parang normal parking. Oo, parang essentially lumang mall parking to. Pero shared siya kasi sa lahat yata ng casino and hotels dito. Or sa maraming hotels. So, ang nakadesignate kung Okura kayo, basement 4 o 5. Tapos may mga signage na sa baba pero nakakalito pa rin. So ngayon mag-check-in na tayo kasi late na kami. Sunog pala tayo. So, tingnan natin kung angat na yung experience pagdating sa check-in. Dahil sweet yung binook natin today, tignan natin kung may access tayo sa lounge o may special treatment. Pero kung hindi, ita-time din natin yung paglabas natin ng elevator sa floor ng front desk kung gaano katagal from there hanggang ma-check-in. So, total time natin ng check-in from nung bumaba tayo ng elevator hanggang na-check-in tayo, yung sinabi na, ito So, yung official time natin ng check-in from bumaba tayo ng elevator sa floor ng front desk until iabot sa atin yung susi ng room ay 9 minutes, 50 seconds, and 0.80 milliseconds. Pero kung isipin nyo mukhang matagal to, pero hindi dahil ano na yon, kasama na yung pag-check nung bags yung dinadaan sa scanner. Tapos kasama na dun yung syempre mga security deposit, mga ganyan, yung ine-explain ko yung facilities, yung amenities, tapos yung breakfast, yung mga ganyan. Pero pagdating namin, surprising no kasi dalawa lang yung counter pero kami tayo agad. Oo. Actually, parang hindi ko na-expect kasi parang ang laki ng hotel na to. Parang from outside, tapos dalawa na yung check-in. Actually, pero wait, naisip ko na kung bakit hindi mahaba yung pila doon. Kasi late tayo ng 1 hour sa check-in. So, hindi namin alam yung actual check-in experience pag dumating kayo ng yung 2 p.m., yung buhos ng tao. Kung na-experience nyo, comment nyo sa baba. So, word of advice, punta kayong late. By the way, hello kay Cedric. Siya yung nagdala ng bags namin dito sa room. Tapos, medyo nag-usap pa tayo for a while. Yeah. Nung tinor niya sa amin yung mga facilities and yung mga amenities sa room. So, we also talked about yung YouTube channel niya. So, visit nyo yung sa kanya and subscribe. Ayan, mga moto vlogs yan, halo-halong content. So, kung mahilig kayo sa ganon, check nyo yung channel niya. Mas malaki pa, marami pa nga siyang subs sa atin. But anyway, thank you Cedric sa pag-asikaso sa amin and more power. Wait! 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 Ano nga pala yung mission natin today? Kush? Mission natin today... Mathematics! Okay, mission natin today, titignan natin kung sulit nga ba tong... Ano to? Palace Sweet King. Dito sa Hotel Okura, Manila. Paano natin malalaman, Kush? Room tour! Room tour! Okay, simulan natin dito sa entryway. So, dito, walang masyadong features. Meron lang parang desk na nakakabit sa wall na pwede nyo patungan ng mga gamit kung ayaw nyo makalat doon sa mismong living area. Tapos, meron ding controls sa tabi ng door. Ano siya, motion sensor. Tapos dito mo makakontrol yung do not disturb, yung power ng lahat ng ilaw, and Clean room. kung gusto mo magpa-homekeeping. Ayan. Tapos dito naman, yung same mechanics din siya. Parang may motion sensor. Tapos ito naman yung control ng aircon.
Yan, next, katabi ng control ng aircon, meron tayong super laking TV na meron ding soundbar na mukhang high-end to. So, ano to, hindi lang to basta for entertainment. Andito na rin yung access nyo sa amenities ng hotel. Pero hindi na natin dadaanan lahat. Meron tayong home, television, in-room dining, restaurants, facilities, for your safety, guest services directory. Tapos, right in front ng TV, meron tayong couch and coffee table. Ikaw. And sa tabi ng couch na yan, may isa pang couch. And, isa pang table. And, dali. Meron din kayong powered windows. Hindi kasi window yan sa kotse. Powered curtain! Love. By the way, can I just say, ang ganda ng lighting dito. Anong oras na ba? Mga magpa-5? 5:30. Ayun, 5:30. Ang ganda ng ilaw dito. So, parang kung gusto mo mag-Instagram. Yeah, perfect to. Pero hindi lang ito yung pang-Instagram na place sa room na to, sa suite na to. Tapos yung view natin, hindi siya super exceptional kasi isang hotel lang din to. Pero yun nga, yung nagdala dito, yung sunset. Oo. And, kung gusto nyo mas ma-enjoy pa yung sunset watching nyo, meron din tayong coffee/tea area. So, ito na yung pinaka-pantry/bar area nyo. So, meron tayong Nespresso dito. May kasama ng capsules. 4 siya, pero everyday na... Nire-replenish. Oo, for free. So, hindi nyo siya kailangan tipirin. Tapos, kumpleto na. May panggawa ng tea. May tea sa likod. Yung mga panghalo, mga creamer sugar. Kettle. Yeah, and may mga cups na dito. Glasses. Mirrors. Ano pa nandito? Sa storage, meron tayong mga... Wine glass, mga baso. Yes, more baso. Sa baba, puro mga storage lang. Ayun, may ice... Bucket. Kung papansin nyo, yung detail nitong labas, ano siya, parang Japanese. Tapos maski yung teapot sa loob, ganun din yung handle niya, parang fake bamboo naman yan. Oh, yata. Yeah, pero mukha siyang Japanese kasi itong suite na to, yun talaga yung theme niya, no? Yeah, so papakita pa namin, hindi lang yan yung Japanese details nito. Pero kung hindi kayo mahilig sa ganito, meron ding mga rooms dito na mas normal hotel room. Pero syempre, ito yung special dito, yung mga rooms na Japanese talaga yung theme. Oo. As in yung Hotel Okura mismo, Japanese yung theme niya, kahit sa lobby. Yan. So, sa likod ng couch, sa harap ng TV, we have yung king-sized bed. And, beside that, on this side, andito yung mga controls ng curtain and yung mga do not disturb for housekeeping, ganon. And meron tayong tissue, yung remote. And meron ding, ang cool! May parang free na envelope na may lamang origami. So, may instructions dito kung paano ka gumawa ng paper cranes. Nice. And bedside table with extra storage. So, sa loob nitong storage, meron siyang kasamang flashlight, emergency preparedness handbook na 2 copies, and yung air purifier. And sa other side ng king bed, Other side, parang pareho lang, exactly the same, yung bedside table. Meron ka rin controls dito, pero limited. Meron ka for light, actually puro light, and may saksakan. May saksakan ba dyan, Mari? meron kush! Ayan, tas ang difference, andito yung phone. So, kung kailangan mong tumawag sa service, front desk, ganyan. May notepad, may ballpen, pa tayo nagmamadali. Yung storage ko dito, wala siyang laman. So, storage lang siya talaga. And beside ng bed and yung couch, ano to, Mari? Let us show you, kush! Yan. Ito na yung bathroom. Which is feeling ko ito yung one of the main events. Actually, hindi pa nga yung room eh. Yung bathroom. Mas yung banyo. Yeah, pero bago tayo pumasok dito, tignan nyo lang yung details. Hanggang dito sa wall, frosted, anong tawag dyan? Basta Frosted tips. corrugated. Frosted, corrugated glass. Japanese pa rin yung theme niya. So, Tara! ikuzo. Ayan, ano to, Mari? Ito yung vanity sink area. Yeah, ito yung pagpasok nyo, yun agad yung makikita nyo sa right side.
Meron kayong dalawang faucet, malaking sink, ang laki niya. Oo nga eh. Dapat double vanity siya, pero inisang mahaba. Tapos, ito yung vanity talaga eh, no? Vanity mirror na may parang may lights din surrounding it. Yeah, and meron din yung pimple mirror dito sa side. Tapos, yung usual, nandito yung towels nyo. Ano pa yung nasa baba? Blow dryer. Okay. Tapos, yung basics, lotion, yung basic amenities, andito lahat yan. Toothbrush, toothpaste, lotion, Shower cap. may mouthwash dito, mga hairbrush, shaving kit. Lahat ng mahanap nyo sa ibang 5-star hotels, andito rin. Tapos sa other side naman, nandito naman yung extra 2 bottles of water. Oh my gosh. Ooh, glass. Glass siya. So, alam mong mamahalin. And then in front of those are yung glass na baso. Glass na ba? Glass na baso? Glasses. Yeah, either pang mumug yan or kung gusto yung tumambay, mamaya mapakita namin sa inyo yung main event dito. Pero meron pang co-main event dito. Ano to, Mary? Let me show you, Kush. So, ito yung co-main event nitong bathroom natin. Ano yan, Mary? Let me show you, Kush. Paano? Bakit sa kabila? Dito. Gulo. Ayan. Meron tayo ditong Japanese toilet na motion activated. San? Ako. Sige nga. Ayan. Ooh. Tapos, meron siya ng lahat ng i-expect nyo sa Japanese toilet. So, meron siyang bidet, heated seat, lahat ng controls, hindi mo nahawakan yung toilet. Nasa side siya, nakabit siya sa wall. Yeah. So, andun. Ano yung mga features ba? Di mabilis? So yung mga 2 kinds of flush, yung strong flush and normal flush. Ba't kasi may sigaw? Tapos parang may wind. Ano yung pang dry? I guess. Oo, Ganun. Tapos yung may 2 kinds of bidet, yung depende sa direction. Tapos may plus minus eh. Ano ba yung music? Hindi, baka yung heat. Yung hangin. Yung Gano'ng hangin. kalakas yung hangin. And yeah, yung iba hindi ako super sure yet. Pero basta marami pa siyang features. Okay, bago natin puntahan yung actual main event nitong banyo na to, may isa pa tayong co-main event. Ano to, Mary? Let me show you, Kush! Ito yung walk-in closet. So, yun yung katapat ng vanity area. Okay, so ang meron lang dito, yung main event niya, meron siyang malaking safe na... Yeah. Tapos, syempre, closet. So, meron tayong mga storage ba to? Yan lang. Ito lang. Okay. So, anyway. Ayan. Okay. So, meron tayong drawer dito. Andito yung laundry bag. Tapos, kung gusto nyo magpa-laundry din, andito na rin yung form. Tapos, ito yung magpapaganda, magko-complete na experience. Pakita mo, Mary! Ito yan. So, meron pwede kayong magsuot ng like, mga legit na, Parang traditional Japanese bathroom. Parang ganon. it's called yukata. Sadly, hindi nyo siya mauuwi. Pero kung gusto nyo siya iuwi, it's 3,000 pesos. Kung gusto nyo bilhin. Pero kung gusto nyo lang ma-experience, pwede yan dito. Mamaya suotin natin. Oo. So, may option. Merong traditional bathrobes dito. Pero meron nga... Ay, hindi traditional. Yung normal. Tapos meron yung traditional Japanese bathroom. Tapos, meron tayong hangers. Marami. And may... Tawag dito, may velvet silk. Para sa mga mas... Delicate na damit. By the way, itong mga normal bathrooms, pwede nyo rin iuwi for 3,500 naman. Mas mahal pa to? I guess baka mas makapal yung material. Tapos dito pa sa taas, may lagayan ng mga gamit. Tapos right beside nitong walk-in closet, ano to, Maddie? Ito naman, yung shower area. Ganda siya, no? Parang black stone thing. Oo, para ka talagang nasa nature. Yeah, tapos meron ka nung handheld na shower head. Meron kang rain head. Tapos yung basics, andito yung shampoo, conditioner, and bath gel. Ang ganda nga ng details kahit yung floor nito. Actually, yeah, dito sa shower, parang cement. Para kang tumatapak sa stones talaga. Yeah, and may texture siya. Kasi sa main bathroom, para siyang black marble. Yeah. Tapos, ito na talaga yung main event. Right beside, kasi dapat, bago mo magamit yung main event, Dito mag-shower ka ka muna. And after, dito ka rin magre-rinse. So, ano to, Maddie? Let me tell you, Kush. So, this is called the Hinoki tub. Hinoki kasi it means Japanese cypress. Kita nyo, malaki siya enough for 2 people. Tapos, ang kinaiba niya sa normal tub, bawal gumamit dito ng mga... Bath salts. yung mga sabon, basta kahit ano. So, warm water lang siya kasi may natural scent yung wood. And sensitive to talaga. So, kaya hindi kami masyado nag-aharot dito. So, yan. So, kung gusto nyo ng relaxing time, eto yon, meron ding tabo dyan.
Hindi namin alam actually kung paano to gamitin. Pero I guess pwede ka namang mag-chill lang talaga dito. Oo. Ayan, tapos dito naman sa side. Ito yung, meron ding, pull out. So, pwede mo ring paliguan yung sarili mo from here. Yeah. Tapos ito yung pangpuno ng tub. Ito. Tapos ito yung control ng water. And then, again, behind you, ang ganda rin ng texture, no? Parang rock talaga. Yeah, ito mas textured pa to kaysa doon sa shower kasi medyo mas flat yun na rough lang. Ito talagang pwede mo akyatin to. So yun, parang yun na yung main, yung pinaka-exciting features nitong buong room. So yung isang consideration namin nung bago namin i-book to, kasi di ba kita nyo yung likod na yan, yung bathroom, puro glass yan. So yung issue parang inisip namin, private ba to? Paano kung nasa toilet ka? Napapanood ka ba nung kasama mo? Parang sobrang creepy, no? Oh, parang ang weird eh. So ngayon, titignan natin yan kung ano nga ba. Kasi ang dami namin pinanood na videos nito, walang nagko-cover nun, so hindi namin alam. Oo, or baka tayo lang ba yung may concern na? Ewan ko, pero gumasta kami ng ano to, 14 plus a night para lang makita to kung paano nga siya gumagana. So, subukan mo, Maddie! Okay, so ang inisip ko, I'm gonna do yung pinaka-weirdest and most incredible dance of my life dyan sa toilet. And then, ang goal, dapat never makita ng world. Sige, tignan natin. Okay, So, first layer of glass. okay. So, Okay, I'm now entering the toilet. nakikita niyo ba? Ayan, nag-on na yung Japanese toilet. Okay. Dance commence! Kamusta, Kush? Okay lang. It was dedicated for you. Dedicated to you. To you. Wala kami nakita. So, private siya enough. Ang makikita lang talaga, parang may colors na gumagalaw. Pero walang shape, walang anything, wala ka marirecognize. Basta alam mo lang na may movement sa loob. So, privacy, pasado. Okay, so bago natin ibigay yung ibigay yung thoughts namin sa Rome. Shoutout muna sa bago nating subscriber, si Rome So. Hello! Hello! And thank you kasi yung mga comments niya, super detailed na may feedback kung paano may improve yung channel, kung ano nagustuhan niya. Yung feedback niya sobrang nakakatulong sa amin na mas pagandahin yung mga videos. So, thank you, Rome, and We appreciate it. kayo rin, kung kunyari meron kayong hindi nagustuhan o may nagustuhan kayo, comment nyo sa baba para mas ma-improve natin yung mga next episodes. Thoughts. Paano natin sisimulan? Medyo marami nangyari. Okay, so, thoughts. Noong una ko siya nakita online, super na-impress ako sa yung interiors niya, na yung Japanese na feels. Tapos, glad to say, hindi ako na-disappoint sa when I got here. Maganda rin dito, bago pa siya. So, wala ka pang maireklamo, walang yung mga sira, wala pang mga naaagnas na parts. So, lahat bago and lahat ng details dito talagang pinag-isipan. So, alam mong high-end. Yeah. Kasi diba yun yung definition natin ng luxury na parang hindi kailangan pero ginawa. Yeah, parang yung mga details nung nagpunta tayo sa Swiss Hotel, ganun din may mga parts doon na hindi naman siya kailangan nilagay mo pa. Oo. Yun. So, parang yun yung sign ng kayamanan and luxury na hotel. Yeah. Parang everywhere you look, ceiling, floor, walls, may details ng Japanese. Japan. Pero, syempre, isang part lang yung room dun sa binabayaran nyo sa hotel. Hotel. Booking. So, titignan pa natin yung iba pang amenities kasi kasama sa room na to, meron din kayong access sa pool, sa fitness center, and yung breakfast buffet. Breakfast buffet ba? Hindi A la carte? buffet. Set pala. Set dito. And maganda dito, yung breakfast nyo, may option na kumain sa roof deck, may area doon na designated, or kung tinatamad kayo, ayaw nyo maarawan, pwede rin kumain sa room o orderin nyo lang sa phone. Pag gusto mo kumain sa roof deck, tama ba kailangan mo mag-reserve? So, kung ano man yung gusto nyo option, kumain sa room or kumain sa roof deck, itawag nyo lang. Sabihin nyo sa kanila ano yung gusto nyo and kung saan nyo gustong kainin. By the way, pahabol lang. Ito palang, yung TV natin dito, hindi siya yung normal na may cable lang na pangit yung channels. Meron siyang Netflix. Kung may account kayo, pwede nyo gamitin. May YouTube and meron ding Google Play. so may mga apps. So, smart TV siya, Android TV. So, yun, marami kayong pwedeng gawin. And, I guess kung may dala kayong laptop, pwede rin kayong mag-cast.
Yon, kakain muna kami. And sisilipin natin yung gym tsaka yung pool kung maganda nga ba yun. O, itong room lang ba yung maganda? Okay, nandito tayo sa fitness center nila. So, in keeping with the theme ng hotel, Oo. super high-end din yung mga gamit dito. Actually, maliit lang siya. I mean, hindi maliit. Parang hindi siya as big as yung sa Conrad, no? Pero, yung mga machines dito, puro siya multi-use. Yung marami ka exercises na mga gawa. And, eto, yung nasa likod, Techno Gym. Bihira ka makakita ng ganyang machine dito. Oo. Tapos super niyan, dami mong magagawa dyan. Pwede ka basta, marami. Yeah, kung mahilig ka sa mag-workout, sobrang mag-geek out ka dito. Tapos meron ka rin yung normal. May Smith ba to? Yeah, may Smith machine. Dumbbells, Kompleto. Meron kang medicine balls. Ano pa? ellipticals, treadmills. And then in terms of design, syempre, consistent pa rin siya. So, yung mga wall details, parang yung same color as yung sa bathtub. Yeah. Parang light wood na may clean lines na very Japanese. Yes, tapos yung floor natin, wood din. Tapos, sa likod natin, well, hindi sa likod, sa tabi ng gym, fitness center, ayun na yung pool sa labas. May event lang ngayon, so hindi tayo makapag-shoot ng maayos doon. Ayun, so tignan naman natin kung masarap yung in-room dining. Dilemma time! So, tinitignan namin ngayon yung in-room dining, yung menu. Hindi siya as dami as ibang restaurants. Kunyari yung Conrad, ang tagal natin. Dinaanan lahat. Ito, mas konti, pero well-curated, no? Maganda yung selection. So, ngayon, hindi kami makadecide. Ako, personally, hindi ko alam kung o-ordering ko ba yung signature Okura burger, Okura signature burger, or magra-rice ba? Ikaw, ano ba yung pinagpipilian mo? Inisip ko nga kung ano dahil may ligaw ako sa salmon. Spiced salmon or gambas and chorizo. Para maiba naman, diba? So, comment down below nga. And pati dessert, pumipili kami. Meron kasi ditong mga ice cream o gelato or mga cakes, ganyan. So, hindi namin alam, may panakota. So, comment nyo, tas yun yung orderin. Tapos yung medyo sad lang dito is ngayon pumipili na kami sa all-day dining which is until 1:30 a.m. by the way. Kaya lang, we were thinking, maganda sana kung Japanese dinner, diba? Pero yung Japanese cuisine nila na menu hanggang 9 p.m. lang pala. And it is now Past 9. past 9. Yeah, ano kasi, sa ibang restaurant yon. So, pagmunta kayo dito, check nyo na lang yung time kung ano yung gusto nyong cuisine and anong restaurant. Makikita nyo lahat yan sa TV. And pati nga sa Japanese restaurant, hindi rin super daming options. Parang I was expecting makaka-order tayo ng mga sashimi, sushi platter, ganon. Pero wala rin ganon. I guess mas curated na or either that or baka bago pa kasi to. So they're still building the menu. I don't know. Yeah, pero mga mukhang high-end yung choices eh. Yung hindi mo siya ma-order lang sa normal Japanese restaurant. I think, base sa nakita ko kanina. Yeah. Prices, yung what you'd expect sa 5-star na hotel, medyo overpriced. Yeah. Like, yung coffee nila, di ba, parang, yung soda pala, 180, ganun. Pero cheaper pa rin to than Conrad 20 pesos more expensive sa Conrad. Magkano ba yun? 200. Hindi! 280 sa Conrad ang espresso. Tas 240 sa Conrad yung sodas. So, cheaper to konti, pero mahal pa rin. Yeah. Tapos, cakes nila dito, mga 450, 400. Yung burger, mga nasa 780. 750, ganun. 750, ganyan. So, yeah, mahal siya. Isipin nyo na lang fine dining. So, mag-indulge na lang kayo pag nag-check-in kayo dito. Yeah, unless naubos na yung pera nyo pang check-in. Jitters, huh? Iiwan ko na lang po ba yung table? Sige. Oo. Anong church po, sir, no? Sir, Thank you. Ayan. Order ko, chorizo and gambas. Ano yung mga kasama niyan, Maddie? Chorizo and gambas. Onion rings man o squid? Parang nga siyang, I think squid. Tapos may kasama akong rice. Okay, and ang dessert mo, ito. Ano yan? Matcha tiramisu. Tapos order ko, ano to? Okura signature burger. Yes, ang laki niya. Tapos may kasama siyang chips na parang amoy kamote pero hindi ako sure. Tapos meron tayong sides na, well, isa lang side.
konting salad and ketchup and mayonnaise. Tapos for dessert, meron akong Strawberry Charlotte. yan. Mukha siyang masarap pero Japanese yung room. So, parang may kulang. Kita yung brief ko. Hindi. Game. Tikman na natin. Itadakimasu. Game. Grabe yung laki nito. So, ikaw muna. Paano ka kainin yan? Kakagating ko na lang ba? Yeah. Sige. Ultimate burger experience. Ooh, juicy boy. Kumusta, Kush? Harap. Masarap? Ang sarap ng flavor nito. Yung patty. Lahat. Actually, hindi ko alam kung anong laman niya. Pero yeah, masarap siya. Tikman mo yung sa'yo, Mary! Game. So, ito yung gambas. Kaya ko siya pinili sa menu kasi meron siyang garlic and I love garlic. So, tikman mo na lang muna to ng walang rice para lang yung flavor. As is lang. Ooh. I'm not sure kung stand-alone, medyo a bit too salty kung walang rice. Pero very fresh yung lasa niya. Next is, try ko naman yung chorizo. Chorizo? Chorizo? Chorizo. Chorizo. Ay, potato yata nakuha ko. Potato rin. Hindi. Andun na kasi kasama. So, side talaga to. Oo. Kusta? Maalat din. Parang sumorba sa salt. Okay, so yung theme ng dish na to, maalat siya. So, I guess dapat talaga may rice. Buti may kasamang rice. So, titikman ba natin yung rice? Hindi na. Tikman mo na lang yun. Kung squid nga ba yan? Squid or onion rings? O bagel ba yan? Ang laki. Para siyang onion rings. Masarap yung onion rings. So, I'd suggest, kung order nyo to, ibagay nyo siya with yung ulam with yung onion rings and yung rice. Yeah, kaya siya kasama. Pero on its own nga, maalat. So, I guess, eto marirecommend ko talaga. So, busin muna natin to, tapos mamaya, tignan natin kung masarap din ba yung dessert. Dessert time! So, tikpan mo muna yung drink / ano ba yan? Yung matcha tiramisu. Pero feeling ko talaga hindi siya drink. Kasi ano siya presentation lang siya. Oh, okay. Pero hindi naman siya yung iniinom. Parang sumilip yung brief ko doon, i-edit ko. Sige, tikman mo na yan. Kamusta? Dapat makuha ko little bits of everything. Matcha. Kamusta? Yung first bite... No. Yung first bite, okay naman. Medyo tamis lang yung natikman ko. Oh, pero natamaan mo lahat, no? Nakuha mo lahat ng ingredients. Oh, I think so. So, for you, hindi siya friendly to Asians? Kasi masyado siya matamis? Ganun ba yan? Yeah. Parang meron siyang crunch, pero yung crunch niya, not exactly sure kung ano siya. Pero for me, medyo matamis. A bit too sugary. Sweet kasi yung tawag. Oh my. So far, ang talagang masarap pa lang yung nakakawaw, yung burger dito sa lahat ng in-order natin. So, itong dessert, masyado matamis. Yung chorizo kanina, masyadong salty. Yung shrimp, pinatikim mo sa akin yung gambas. Okay siya for me. Hindi naman siya yung sobrang alat. Yung chorizo talaga medyo malala. Kailangan mo ng kanin. Pero feeling ko, if you tasted the shrimp first, parang maalatang ka na. Kaya lang naging okay kasi natikman mo yung chorizo muna. So, namatay na yun. So far, isa pa lang out of all the dishes. So ngayon, tignan natin to. Yung, ano to? Strawberry Charlotte. Yeah. Ayan, parang mukha siyang promising. Let's see. Sige, hagipin ko rin lahat. Game. Parang naamoy ko yung strawberry from here. So yun, parang syrup. Ito for me, parang sakto siya. Hindi siya super tamis. And nakakatulong na may konting... Siyempre may strawberry eh. May konting citrusy flavor. So, okay naman to. Pero parang hindi pa rin wow for me. Yun talagang burger lang yung... Until naubos ko, parang okay to. So, Dessert-wise, medyo maganda yung presentation. Like, Definitely. medyo tumaas na expectations ko sa taste kasi ang ganda ng presentation. Pero, in terms of desserts, mas gusto ko pa rin sa Swiss Hotel, no? actually, yeah. Parang mas may iba-ibang layers of flavor yon. Yeah. Kanina pa ako, tango, bibig ko lang pala. Pero anyway, I guess kung nandito na kayo, tapos tinatamad na kayong lumabas,
okay na rin. Medyo mahal talaga. Normal naman yung sa 5-star hotel. Pero, yun, out of all, yung burger, yun yung talaga marirecommend namin sa inyo. So, out of the 4 na in-order natin, 1 out of 4 lang yung pumasa. Yeah, ito okay naman. Pero yung may wow, yun. So kung kayo, nakakain na kayo dito and may iba kayong dishes na natikman na masarap, comment nyo rin para matulungan yung iba nating viewers. So sa whole experience namin dito so far, hindi yung food, yung in-room dining, hindi yung in-room dining yung strong point. I mean, hindi siya, well, except nga yung chorizo, pero hindi naman siya yung sobrang i-dread mo, pero hindi lang siya exceptional except yung burger. Oo. Considering na super ganda ng everything else so far, yung food lang yung medyo nag-fall short ng konti. Pero bigyan natin ng chance yung breakfast tomorrow. Pahabol edit, yung cream sa taas ng cake, hindi ko pala nakain kanina. Parang may weird siya na lasa. Hindi mo ma-explain, hindi siya lasang food, no? Tinikman mo rin. May aftertaste na parang weird. Ewan ko ano, lasang goma. Parang gano'n. Basta ang weird hindi siya lasang food sa akin. So official na, sa lahat ng in-order natin today, yung burger lang talaga yung magpapasaya sa inyo. Kamusta yung tub, Maddie? Okay. Relaxing siya, pero medyo tricky timplahin sa start. Alin, Maddie? Yung hot and cold water. Kaya medyo napasok kami sa start. Yeah, matagal kaming napasok. Dapat relaxing experience. May fear na mawawala na yung balat namin. Tsaka ano pala, kailangan nyo i-take into account ng mga 15 to 20 minutes bago siya maging deep enough. Pero yun nga, kung sobrang init, hilahin nyo lang yung, ang tawag doon, yung drain cover. Sink. Oo. I-on nyo yung cold water, tapos i-drain nyo sabay para hanggang makuha nyo yung tamang mix. Tapos isa pa, ang bango ng tub actually. Kasi yun nga, kaya hindi ka pwede gumamit ng bath salts and stuff kasi mawala yung scent ng wood ng Japanese cypress na imported mismo sa Japanese Central Alps. Oo, so legit to, hindi siya plywood. Talagang legit na wood siya na ginagamit for ganong purpose. Yeah. So ngayong na-try na natin yung tub, parang ang natitira na lang na hindi pa natin natatry sa hotel experience na to ay yung breakfast. Tara. Breakfast thoughts. So yung place, yung Sora, medyo maliit lang siya kaya kailangan talaga mag-reserve kayo kung gusto nyo mag-breakfast sa roof deck. Pero yung benefit doon, una-una maarawan kayo, so healthy yun. Tapos maganda yung view, di ba? Yung side mismo ng restaurant, city yung kita. Kita nyo yung mga, ang tawag doon? Skyline. Oh, pero sa opposite side, di nyo naman kita habang kumakain. Pero yun nga, parang part na siya ng airport, parang garahe ng planes. Yeah, so ang ganda, ma-presko yung hangin kahit walang aircon. Food. Yung food for the most part, parang iba yung in-expect ko. Parang hindi siya masyadong as masarap as I expected it to be. Yeah, para siyang ano no? Normal buffet ng hotel. Akala namin may something different. Parang di ba nung nag-Swiss hotel tayo, medyo mas... Distinctly Swiss. Oh, meron mga ganong menu options. And parang mas elevated lang. Dito parang, hindi siya hindi masarap. Masarap naman siya, pero normal. Normal yung selection. Feeling ko kasi dahil Hotel Okura, Japanese, di ba yung mga Japanese like very into their crafts, lalo na sa food. So I was expecting na kung tinodo na nila yung Japanese elements sa interiors and stuff, sana na-apply din nila sa food. Yung pa pala isang thing, di ba kagabi, hindi na nga kami naka-order ng Japanese kasi sarado na yung restaurant. Tapos, inaasahan namin, kasi nakalagay dito sa TV menu ng breakfast, meron kang choice ng Continental, American, Filipino, and Japanese breakfast. Tapos, hulaan nyo kung ano yung hindi available today.
Japan. Comment. Yes. Wala na namang Japanese. So parang medyo disappointing yun kasi Japanese na nga yung buong theme nitong hotel. Tapos yung Japanese food, yung parang napakahirap ma-order. Oo. Yeah, yun sana yung gusto namin ma-experience. Although yun nga, masarap naman yung food. Masarap naman yung food, pero yung nung dumating yun sa akin, yung kasi in-order ko Filipino breakfast. So meron akong tapa, tocino, garlic rice. Yung tapa and tocino ko, malamig. As in, kaka-serve pa lang, malamig na siya. So medyo parang disappointing yun for me. Kasi hindi siya mabilis na serve medyo matagal siya na serve. Tapos nung na-serve, malamig na. Baka dahil matagal na serve. Yung sa akin naman, American breakfast yung in-order ko. Hindi naman malamig yung parang sa kanya. Pero nothing too special. Pero serving size ng both ng sa amin, parang sakto for us. Yeah, sobrang actually. Actually, sobra. Hindi nga namin naubos kasi meron din kasama sa set na mga tinapay. Oh, may bread basket pa. So, Oo. hindi siya buffet. Ano siya set meal, pero hindi na namin naubos. Ang dami. Pero in terms of customer service, parang sa lahat naman ng area ng hotel na to, okay naman. So pati dun sa hotel, sa Sora, sa restaurant, ganun din. Okay din yung service nila. Mabait lahat, accommodating, and hindi nga mabilis, pero mabait. And yung isa pa palang maganda dun sa Sora restaurant, katabi niya yung pool. So meron siyang parang relaxing vibe. Kaya lang minsan, pag kunyari may mga bata na naglalaro, ang gusto mo ng parang peaceful breakfast, medyo maingay, pero okay lang naman. Yun pa pala, yung pool na to, mukha siyang isang piraso lang. Actually, isang piraso lang siya. Pero may section doon, may maliit na section for kids. So kung magdadala kayo ng bata, safe naman, di naman sila biglang maaanod papunta sa malalim. Rapid Recap! Parking, medyo confusing yung layout pero marami namang slots. Yung daan from parking to the hotel entrance, medyo confusing pero okay lang. Yung check-in process, hindi super bilis, hindi super bagal, pero okay yung check-in process, ha? Pagdating nyo sa room, tas tumawag kayo sa front desk or sa in-room dining, mabilis sila sumagot. Never kami naghintay kahit sabi nila fully booked yung hotel. Etong suite, sakto yung size, maganda yung design, tapos kuha nila yung Japanese theme. Yung details nitong suite, super high-end lahat. May konting agyu pero overall, high-end pa rin yung feel. Yung internet, mabilis. Yung smart TV, sobrang laki tapos ang daming features. Limited yung channels pero may Netflix, may YouTube, and may iba-ibang apps. Yung toilet, smart din, parang yung TV. Yung walk-in closet, malaki, ang daming space para sa mga gamit nyo. Yung banyo, kulang sa towel rack, pero pwede man kayo magsabit sa walk-in closet. And meron kayong super high-end tub na made with premium wood, imported from Japan. Lamabango, amoy cypress. Tapos, para i-pair do sa ultra high-end Japanese tub nyo, meron ding ultra high-end Japanese robe. Pero kung ayaw nyo, meron ding regular robe na hindi pala regular, mas premium robe. Yung temperature ng water, hindi as bilis mag-adjust, pero gumagana naman. Balik tayo sa room. Dito sa room, wala kayong dedicated workspace, pero bakit kayo mag-work dito? Tapos, walang full body mirror, pero paglabas nyo naman ng room, meron namang reflective na wall. Yung in-room dining, isa lang out of 4 dishes yung masarap for us. Baka mali lang yung napili namin. Yung breakfast, hindi naman super exceptional, pero masarap naman. Pero, hindi siya buffet. Yung gym, sakto lang yung size. Hindi sobrang dami ng equipment, pero lahat ng kailangan nyo kumpleto. Tapos lahat super high-end. Yung pool, malaki, maganda yung view, and may section for your kids. So yun lang yung naalala namin right now dahil wala pa kaming tulog. Kung may na-miss kami or may gusto lang kayong itanong or gusto niyang mag-react, comment. Uy.